daw sa kuwan. Grabe lang kamali nila. Apat taon lang awa ito sa po subsid sila kapag pangutana hapon hindi ko parang hello Martes sa buntag mayong buntag sa tanan tibok kalibutan yan po ko kayo ali ko mo trabaho. Salamat Lord nagrat pagkamata ng buntaga bitaw mamahaw pa ko ron og sa kalagas kamuti mga kanindo morning ang play sa taghap morning ma'am kamusta kadtod ko nawa sa kuan ang payag baway sa ko video pala kaadlaw murag kapit na mo si Mana ang last video tong ang Rinisra ramen ako pamates ang ginawaan ang jay balik ko kaan sa mga pahumok sa tinai pero tinai bitaw kamuti may kapayas ang pamahawron kamuti sang legas ay bawal na kung ganina bawal sa pagkukape lanlan ng kamuti kumana po nung iyo at dito ko sang kaimtang gahapon dahil dito ko kuhan ang lagi last din ang video Bernice duty pa ko Sabado Domingo nalonis hapon dito ko City Health awa ko'y punta niya City Health dito ako OPD sa Galyaris sa ilang kong forward sa City Health tungkol kaya nagpasyente ka doon sa kuan nabtan ko close kaya hukom sa dog hapon kaya ang plano lagi anil ako sa Wang Cortes magpa check up kaya abot pa sa Wang Cortes Balibaran maningam nga ako ni Dr. Merkulis pa maksud pag Merkulis pa sa Lunes walang dito ko og Tuglaran paabot pa na provincial inan ko taga staff dito nga close na ato kung ko City Health bato first time na nga to City Health kubaan ko kay baga mag duhaman ka tulo makaban pipiran ilang papilapan samantalang sa OPD sa Galyaris 1 Raman suwat ra mga kadagtong imungan imong edad sa imong sa pa-check up nimo palido o sa mong gipuy-an mo ram na to suwatan pag panas City Health kay tulo man jud ka pakli nga napitas gamay unsa naman tong pagpilapa nga daghan na magpangkuti-kuti mura naman tong kana ay basta rin naman sabot ang ilang pamilapan kay update naman tanan sa trabaho unsa kun may sweldo unsa kun may income pila kun mahurot sa pagkaon pila kun may bayad tubig pila kun may minimum sa kuryente tubig nga na sa ang mga katapad ila po kong pangutana puro repod mga lazo hindi ko para natakalazo ako tagalis siya ko dengan sa katapad nga no maningani mo na atong kuan nga mapatsik up raman ta dapat ato kung among isuwat na mo ako nung nga na mga edad o mga timbang nga na lain naman to kay hisgot naman to sa mga income bila na sa tubig kuryente dili ko halalaman kay musunod naman to kay na naman ta dani mo to ang uban nga nagipatsik up nga waydang armas kay wa kay baw kinahanglan di ay MDR sikap raman ta nga nung pangita ka mo MDR madugaling ko kay ang MDR na sang pita kag isusud nakuha ang number sang PhilHealth mo to pag human pa
interview. Turo ka kuan interview namo. Nga alam ko ng mga bana, ako sa kong trabaho, mga anak ko no, sa kong anak ni mo ipon, sa kong mga anak, pagpila kong ipadas mo mga anak. Agad sa kabaji nga, wakasabot, sa idang sa amin, nagsidog pila kay may kaduang pilapanan, ning lakaw, wak din na doon patik up, nga ano di ko nupod og mamatay si Zah, di mo ko nupod to, di mo ko nupod pa si Zah yung problema, kay bis nagdali sa pati, kay yung bagi siyang pikas upping, kay gisakitan, kay sang ipon siguro to, daghan paminog suwat-suwat, daghan kuti-kuti, pati ako naglibog po ko. Katong check up gahapon, mura naman itong admit. Pero ang admit gani, di magaling nga ito kadaghan kapilapan. Ngayon ko, pagawas na, ngayon ko nga kuan siguro to. Kanang pangsinto siguro to sa mga kuan. Sabi na ako, pagawas o pag mag-check up, na-check up manhinon po ko kay bulatan paglang doktora. Sabi na ako, may libreng tambaw, kay daghan mang kuti-kuti. Wala may libreng tambaw. Lagi to, naresitaan ko. Tulo ka klase. Balik 7 days ng tumar. Tagaan ka ko. Anong request sa whole abdomen. Manang, share ninyo, magpahawul abdomen pa baka ko. Nasa na baka niyang pizan, maghak na. Manang, sa kabali sige buhot-bot katapad ako magbanha hala mo gustong pila padaghanat sa magama nam tong uban ng pamilya pero mapud ko masagop kay ang pagdi balik agahang form kay na-check up ako dito asa ka mo sa kamusod sa pang-check upan na napay mga tao nga nanggibasa sa imong pangpilapan katuloy ko na sagad nga mamila po papel nga daghan mura maglabaw pa masinsus. Kalsintisay daguban tao nga nang ipambati miski padoktor di na lamang padoktor kay tunggal naglibog kay nganong ngadto ko mga interview ya ngalo ko nga pilapin og si pangutanag na baka anak sa abroad pinipidasi mong mga anak bilay mong anak di mo naghatag mo imong binuan ito nga lagi ko nga doon ang bilang pan sa street gahapon. Sa ka mga doktor kompleto itong imong pinilapan ng uban nga wala kapapil apo na naman ng sibog na wala naman nagpa-check up yung lahi at turak mga nga sila Galyaris sa OPD kung bitaw sa Galyaris kay 1/4 na magong papel suwatan suwat sa Galyaris kay ano naman to pizza imong apelos pagkadaga ya asa ka nagbudyo sa nga purok sa imong check up ja ubos pirma pasa na nimo atos kuan katong hapon kay di man tulo makapal ngapan paper back hapat galing pupunta ko di mo pa-check up kay naglibog ko ngano ingat to awag ban ganjin nga wa gikabutang nga kuan wa gikabutang og PhilHealth number ja din number pa jud mura man tong nag-apply og doon na may barok sa duma nagpatugtog nga silingan kamusta di mong tanan good morning day tanan mamuning ayo morning, pili sa taghat. Kumusta? Nalikos, kuwan karon pagag, Nerlin. Doon na may aniwaros, hindi na baro. Naday good news nga maadong balita ay salamat sa Ginoo. Sila Gabriel ko no, si Queenie, dito na kong bahay, dito na sa family house hapon. Salamat din sa Ginoo nga. Balik na sila. Bye. Maglipay na Diyos nanay. Nawag mas na rin hagabi. Ito kong sa screen.
Yak di kauban nga viewers. Salamat kados viewers nga nag-uban nga atos bahay nga malipay ang tawag nga tiguwang. Ligdas na niya magligot-got og kamingos ng anak. Kay si Tiri umabot na pud pero wala ko kabaw kasi si Tiri umabot pag si pangutana ko kabaw. Ani tanin jog kamuting ituman bitaw purple violet tukaw. Good morning tanan, Sara Laila Amid, morning. Rodi Saladin. Uni Bilma Makabalo, kamusta? Panahon diha dahil nalugit itas kainit. Let's magmuog ng siguan. Siga na jig langit dari. Mers and family, Mers in Korea di ay. Good morning. At kanilom na ang kuan, tugtog. Tiwas ko sang lakaw kahapon na dito sa City Hill, mga ito. Kalis ginoon, kauli maninon pag sa doon na human, manahang lakaw. Ito, nabalitaan. Bayan sa pamilyahos nga. Tulad na sa Gabriel na uli. Tapos bahay. Ang uli pa diyang nanay. Salamat kado. Ito di ay sa ang lakaw. Sa kaya ang magpa-ultrasound maghako. Tuma ko ba anak ko magpa-ultrasound. Mahandak naman kung maghanahana. Just tulad mo tanan di ay nga. Ano ko nung naningan nga ako ng mga alaga na ito sa mga pag-umangkin. Ito kung nag-asikaso nga mo ko dito sa do. Tingaman na sila kay nabuntag mag-reels mo kung sa rutoon. Karon dahil nakabuntagan ko nga wala. Paway sa nihang ipamati kay minsan zani aghang mga operasyon gud magnana ko mahal ko magpa-ultrasound kay simple gud sa makitaan dahil sa nakaputoy makita sang ginawaan kubaan ako paligon put di tatanab ko sa igagaw nga inquire ko noong kanang ultrasound sa kuan Galyares. Ang hiwaan sa una, pag ma-ultrasound ka, kanang na admit ba na makakaroon. Kapag tumurip lang yung pangutana. Okay. Kay libo man sulod ka pinagbayad sa ultrasound whole abdomen. Katong sa una patong pagpa-ultrasound na 1.4 man to kapin. 2023 pa to. Ito na pa-ultrasound ko. Palong kong maoperahan. Ang araw po ito, padong talitapos sa tingas Marso. Pagkatake na ho, mga katapusan sa Marso. Matong nag-operahan ko og Abril 3. Hapit na. Hapit na mo 2 years. Hapit na mo 2 years si Dalton. Kaya mo itong pag-operan ha, may panganak ni Purami. Yeah. Karoon, nagtuwisan na po ko whole abdomen. Kaya, kanang mati-mati, haraman nang dadaan sa nagkagrabe na mo ng sa unahan lang yung baliwa, itong gikan mag-operan nga mo, magkirot, dyan, mawa. Katulad ni Aging Bernice sa Bado, Domingo nga. Kuha. Ako palugdaw ko mga biye, dyan. Ang pabilin ganyan, nabantak sa kuto-kuto. Bunin ako'y tambal nga.
kuan ka balik 7 days. Ya. Asa siguro iman una sa magpa-ultrasound, ang ba? Kaya madunang inom sa tunang tambalan o nag-ultrasound na nga. Wala makita. Kung baan naman kung niya makita. Maulit ang yung tanan. Hindi nilang tagag kamuti. Mawalan ako kape. Pwede man ko tig kape. Kape ko stick pa lang sa tangan ng gatas. Inom na taning sagbot. Ni update na sa adlaw ron. Mo ni update na ron ng adlaw. Ang last video atong Friday. Nung na pinapatugtog. Maapod nun